Mabuhay at matbuhay! This is Tutor Jordan of Gasdam Elementary School, SDO Mabalacat City. Greeting you all a magnanimous morning. Sabayan niyo ako sa paglalakbay sa makulay at makabuluhang mundo ng matematika. Samahan niyo rin ako sa pagtutulay ng kaalaman sa Math 5. A good way to start our week is to start feeding our minds. Let's begin our ETULAY session with our topic solving routine and non-routine problems involving addition and subtraction of decimals. We would like to acknowledge the development team of this module from DepEd Region 8, from the writers down to the management team. Para sa quarter 2, week number 3, ang ating objective ay, at the end of this module, you will be able to solve routine or non-routine problems involving addition and subtraction of decimal numbers, including money, using appropriate problem-solving strategies and tools. To start our lesson, let's have a review of last week's lesson by solving for our n. So meron tayong given dito na 546 and 34 hundredths plus 8 and 9 tenths. So kung naaalala ninyo, meron tayong rule na diniscuss last week. At ang rule na yon ay, when adding and subtracting decimals, we need to align the decimal points in a column. Then perform the indicated operation as you do with whole numbers. Remember to regroup when necessary. So since meron na tayong given na dalawang numbers, ay kailangan na natin silang ipag-align. Pag-align na natin ang kanilang mga decimal points. Katulad nito. So we have 546 and 34 hundredths plus 8 and 9 tenths. So ayun, sabi dito, kailangan nating i-perform yung indicated operation. At ang operation natin ay addition. Kaso kung mapapansin din ninyo ay parang bungi ang 8.9. Walang katapat na number si 4 dun sa 546 and 34 hundredths. So, we need to add a 0 after the last digit at the right of the decimal point of 8.9 so that all the numbers have the same number of decimal places. Ilan ba ang decimal places ni 546 and 34 hundredths? Meron siyang dalawa. So, kailangan natin magdagdag ng ilang 0 dun sa 8 and 9 tenths. Kailangan natin magdagdag ng isang 0. Ayan. Meron ng katapat si 4. Meron na siyang katapat na 0. So, we can now add. Kaya nyo bang tulungan si Tutor Jordan na mag-add ng decimal numbers? Mahusay. Aasahan ko kayo para masagutan natin ang 546 and 34 hundredths plus 8 and 9 tenths or 8 and 90 hundredths. So 4 plus 0. Ano ang sagot? 4. Oh, wag nating kakalimutan na unahin na nating ilagay ang ating decimal point para hindi na natin siya makalimutan doon sa ating sagot. At gaya ng sinabi ni Tutor Jordan ay 4 plus 0 ay 4. Ngayon naman, 3 plus 9. Ano ang sagot? 12. Ngayon, kung naaalala ninyo dun sa rule natin ay kailangan nating mag-regroup kung kinakailangan. So ngayon, meron tayong 12. At ano ang isusulat nating number dun sa baba ng 9? 12 ba? Hindi. Ang ilalagay lamang natin ay 2. At kailangan natin i-carry over yung number na nasa tens place nung sagot natin kanina. At ang nasa tens place ng 12 ay 1. So ilalagay natin ang 1 sa taas ni 6 dahil yon ang katabing number ni 3. So we have 1 plus 6. Ang sagot ay 7. 7 plus 8. 15. So katulad ulit ng ginawa natin kanina, kailangan lang natin ilagay ang unang digit mula dun sa pinaka-right ng ating sagot. So we have 15 at ang nasa pinaka-right niya or nasa ones place ay 5.
At kailangan natin i-carry over ang nasa tens place niya, which is itong 1. So 1 plus 4, ito ay equal sa 5. At ang 5 ay wala ng katapat na number, so 5, para siyang 5 plus 0, ang magiging sagot natin ay 5. Ngayon ay nakuha na natin ang tamang sagot. Mas galing! Salamat sa pagtulong kay Tutor Jordan na makuha ang tamang sagot. So meron tayong final answer na 555 and 24 hundredths. Napakahusay naman ng aking mga matipuno at matrikit na tuties. Ngayon naman ay itatry nating kunin ang difference naman ng same numbers. So pag sinabi nating difference ay, ang operation na gagamitin natin ay subtraction. Magaling. So kailangan nating kunin ang difference ni 546 and 34 hundredths minus 8 and 9 tenths. So same lang ang ating process, but this time ang indicated operation natin ay subtraction. So ayan, kailangan pa rin natin pag-align ang kanilang mga decimal points. At dito, nagmamatter yung kanina na kailangan nating bigyan ng katapat ang isang number para magkatugma ang kanilang numbers. Paano yon? Itong si 0. Dahil kapag hindi natin ito nilagyan, ay baka tayo ay malito, kaya kailangan natin siyang lagyan ng katapat. So ngayon, ay kunin na natin ang difference nila. Samahan niyo muli si Tutor Jordan sa pagsusubtract. So 4 minus 0, ang sagot ay 4. Magaling. At wag ulit kalimutan ang decimal point. Para dun sa sagot natin ay nandun na agad ang ating decimal point. Ngayon naman, 3 minus 9. Makakapagbawas ba tayo dun sa 3 ng siyam? Hindi. Kaya tayo ay magbaborrow o hihiram tayo sa katabi ni 3. Katabi na nasa right ba o nasa left? Doon sa left. At ang number na nasa left ni 3 ay 6. So hihiram tayo ng isa kay 6. So 6 ay babawasan natin isa at magiging na lamang siyang 5. Magaling. At ang hiniram nating isa ay idadagdag natin dun sa 3. Hindi natin siya idadagdag na 3 plus 1, bagkus magdadagdag tayo ng 10 or isa na number doon sa isa pa niyang place. So magdadagdag tayo, meron na tayong ones, magdadagdag tayo ng isa doon sa kasunod niyang place, which is yung parang tens. So magiging siyang 13. Nagdagdag tayo ng isa, ayun. So pwede na tayong mag-minus. 13 minus 9. Ano ang magiging sagot? 4. Magaling. Dumako naman tayo dito sa 5 minus 8. Pwede ba nating i-minus ang 5 at 8? Hindi. So magbaborrow muli tayo dun sa katabi ni 5, which is yung number na 4. So hihiram tayo ng isa kay 4 at magiging itong 3. At si 5 naman ay magdadagdag tayo ng isa at magiging itong 15. Ngayon, pwede na tayong mag-subtract. 15 minus 8, ang sagot ay 7. Magaling. Ngayon, wala nang number sa baba pa ni 3, so i-bring down na natin siya. 3 minus 0 ay 3. Ganon din kay 5. 5 minus 0 ay 5. Ngayon, ang final answer natin ay 537 and 44 hundredths. Magaling. At alam kong handang-handa na kayo para sa ating aralin ngayon, which is solving routine or non-routine problems. At ngayon naman ay we will answer different word problems. And first of them ay si Pedro. Ayan, ang batang nakikita ninyo sa inyong screen. Pedro lives in far-flung barangay of Calbayog City. Sometimes, upon arriving at school,
he will look for something to eat. Today, he spent 120 pesos and 50 centavos for his food in the morning and 150 pesos and 25 centavos during lunchtime. How much did Pedro spend in total for his food? So ngayon, meron na tayong word problem. And in solving word problems, there are important things we need to identify para mas mabilis nating makuha ang sagot dun sa ating word problem. At iilan sa mga ito ay ang identify what is asked, list down what are given, identify the operation, at write the mathematical sentence. Iilan lamang ito sa mga steps na kailangan natin para masagot ang bawat word problem. At ano nga ulit ang una nating kailangang matukoy? Identify what is asked. So isa-isahin natin ang mga ito para masagot natin kung magkano ang kailangan or magkano ang nagastos ni Pedro sa araw na ito. So, ayan. At tulad ng sinabi natin, ang una na kailangan natin matukoy ay identify what is asked. Ngayon, ang palatandaan natin dati para matukoy kung ano ang tinatanong sa isang word problem, ang tinuro sa atin ay hanapin ang may question mark. Nahahanap nyo ba or nakikita nyo ba kung nasaan ang question mark sa ating word problem? Magaling. Ngayon, basahin naman natin kung ano ang question doon sa ating word problem. Sabayin nyo si Tutor Jordan. How much did Pedro spend in total for his food? Ngunit, kailangan natin tandaan na kapag tinanong na ang what is asked, kailangan in sentence form siya. Hindi siya naka-question form. So, i-convert lamang natin ito into a sentence form. Therefore, ano kaya ang magiging sagot natin dun sa what is asked? The total amount Pedro spent for his food in the day. Di ba tinatanong kung magkano ang nagastos ni Pedro sa araw na ito? So, the total amount Pedro spent for his food in the day. So ngayon naman, magtungo naman tayo dun sa pangalawa natin kailangang masagot. So meron na tayong what is asked. Kung natatandaan pa ninyo yung apat na pinakita ni Tutor Jordan, ano ang pangalawa? List down what are given. So ang una, what is asked. Ngayon naman, what are given. And ang palatandaan naman natin dito ay madalas ay naka-number form sila. So ngayon, meron ba kayong nakikita na naka-number form dun sa ating word problem? Yes, ang una doon ay ang 120 pesos and 50 centavos. Ano nga ba itong 120 pesos and 50 centavos? Ito ay ang amount ng money na spent ni Pedro sa umaga. Meron pa ba kayong nakikitang given na naka-number form dun sa ating word problem? Meron pa. Yon ay ang 150 pesos and 25 centavos. Ngayon naman, ano naman ang 150 pesos and 25 centavos na ito? Ito naman ang amount of money spent during lunch time. Ayan. Tandaan lang na hindi sa lahat ng pagkakataon na ang given ay naka-number form. Minsan kailangan natin basahin ng maigi ang ating word problem para malaman pa natin kung meron pang kinakailangan na given para masagot natin ang ating tinatanong dun sa ating word problem. Magtungo naman tayo sa kasunod. So meron na tayong what is asked and what are given. Ngayon naman, naaalala niyo pa ba kung ano ang pangatlo dun sa sinabi ni Tutor Jordan?
Ang pangatlo ay to identify the operation. Ngayon, basahin ninyong maigi ang word problem natin at meron tayong makikitang word na magbibigay ng hint kung anong operation ang ating gagamitin. So, ang operation lamang natin na ginagamit sa mathematics ay ang four fundamental operations: addition, subtraction, multiplication, and division. This time, ang topic natin ay adding and subtracting decimals. So, meron lamang tayong dalawang choice kung gagamitin ba natin si addition or si subtraction. Ano kaya ang word na magbibigay ng hint sa atin para malaman natin ang operation? Ang word na total. Tinatanong kung magkano lahat ang nagastos ni Pedro. So anong operation yun? Mag-a-add ba tayo? Or magsa-subtract? Is it addition or subtraction? It is addition. Magaling. Dahil tinatanong ang total money spent in the day. Ayan. Meron na tayong tatlo. Ngayon naman, doon tayo sa pang-apat. Since meron na tayong given, meron na rin tayong operation, ay maisusulat na natin ang ating mathematical sentence. At ang tinatanong lang ay ang makuha natin ang total na nagastos ni Pedro. Therefore, N is equal to 120 and 50 hundredths plus 150 and 25 hundredths, or 120.50 plus 150.25. So, pwede na ba tayong mag-add? Pwede na ba nating makuha ang ating sum? Pwede na. So, tandaan lamang ang ating rules in adding decimals. Ang una natin kailangan gawin ay to line up our decimal points. Kailangan magkatugma sila. Ayan. So, meron tayong 120.50 plus 150.25. Tulungan yung muli si Tutor Jordan para makuha natin ang sum ng dalawang number na ito. Simulan natin sa 0 plus 5. Ano ang ating sagot? Bago ninyo sabihin ang sagot, kailangan muna nating ilagay ang ating decimal point. So, ano nga ulit ang sagot sa 0 plus 5? Ang sagot ay 5. Magaling. Next, we have 5 plus 2. Ang sagot ay 7. Mahusay. Ngayon, dito naman tayo sa 0 plus 0. 0 pa din. 2 plus 5. Ang sagot ay 7. Very good. At ang panghuling numbers natin ay 1 plus 1. Ang sagot ay 2. Magaling. Therefore, meron na tayong final answer na 270 and 75 hundredths. Or meron tayong sagot na 270 pesos and 75 centavos. So gumastos si Pedro ng 270 pesos and 75 centavos sa araw na ito. Magaling. Try naman natin ang isa pang example. Ngayon naman, natulungan na natin si Pedro malaman kung ano ang total na nagastos niya sa araw na ito. Ngayon naman ay si Pablo naman. Ayan. A farmer named Pablo is selling all his crops for 13,490 pesos and 70 centavos. When he brought his crops to Rawi's Fair Market in Calbayog City, a businessman took all of his crops and only paid 5,940 pesos and 50 centavos. How much is the businessman's balance? So, intindihin nga muna natin kung ano ang ating word problem. So, ulitin natin, ang ating bida sa kwento ay si Pablo na isang farmer. At meron siyang crops na nagkakahalaga ng 13,490 and 70 centavos.
Ngayon, nung dinala niya sa Ruiz Fair Market sa Calbayog City, ay may bumiling businessman, ngunit ang binayad lamang niya ay 5,940 and 50 centavos lamang ang binayad niya. At kailangan daw natin malaman kung magkano pa ang kulang ng businessman. So, kailangan natin ulit ang apat na kailangan natin matukoy ang apat na ito para masagot natin kung ano ang tinatanong. So, same with what we did in the first problem, we will identify first what is ask. Kailangan muna natin malaman kung ano ang tinatanong. At ang binigay na hint ni Tutor Jordan ay hanapin ang question mark. At gawin ito in sentence form. So, how much is the businessman's balance to pay to Pablo? So, tinatanong kung magkano pa ang kulang ng businessman kay Pablo. So, paano natin to sasabihin in English? The amount that the businessman still has to pay to Pablo. Ayan. So, meron na tayong what is ask. Ngayon naman, magdako naman tayo dun sa pangalawa. Ang pangalawa ay to list down what are given. Ano nga ba ang mga given? Magbigay nga kayo ng isang given na makikita natin sa word problem natin. 13,490 pesos and 70 centavos. Ano ito? Ito ay ang presyo ng mga crops ni Pablo or the price of Pablo's crops. Meron pa ba kayo nakikitang given dun sa ating problem? Meron pa ba kayo nakikitang in number form? Yes, meron pa tayong 5,940 pesos and 50 centavos. Ano naman ito? Ano naman ang number na ito? Ito ay ang amount of money the businessman paid. Ito lang yung binayad ng businessman kay Pablo. So ngayon, kailangan naman nating ma-identify ang ating operation. At tulad ng sinabi ni Tutor Jordan ay merong magbibigay ng hint kung anong operation ang ating gagamitin. At ang word na yon ay ang balance. Kapag may balance ka, kung meron ka pang kulang, anong operation ang gagamitin natin? Ang operation na gagamitin natin ay addition or subtraction ba? Subtraction. Kailangan nating ibawas yung binayad ni businessman doon sa total na halaga ng mga crops ni Pablo para malaman natin kung magkano pa ang kulang niya. So, meron na tayong what is asked, what are given, and operation. Pwede na nating isulat ang ating mathematical sentence. Nasisimulan natin dun sa letter N. N is equal to, tama, 13,490 pesos and 70 centavos minus 5,940 pesos and 50 centavos or 13,490.70 minus 5,940.50. Matutulungan nyo kaya ulit si Tutor Jordan na makuha ang ating difference para masagot na natin ang tinatanong sa ating word problem. Sige, simulan na natin. So, ang first step ulit natin ay to align the decimal points. Ayan. Magkapantay kaya ang ating mga numbers? Tama kaya ang ating mga decimal points? Yes. At dahil dyan, let us now try to get the difference of the numbers. So, meron tayong 0 minus 0. Anong sagot? 0. Magaling. 7 minus 5.
2. 0 minus 0. 0. 9 minus 4. 5. 4 minus 9. Oops, hindi na pwede. Kailangan na natin manghiram. So, hihiram tayo dun sa katabi ni 4, which is 3. So, magiging tong 2. At si 4 naman ay madadagdagan ng isa. Kaya, magiging itong hindi 5. Kung hindi, magiging siyang 14. Ayan. Naaalala pa ninyo ang tinuro ni Tutor Jordan. So ngayon naman, pwede na tayong mag-minus ng 14 minus 9. Ang sagot ay 5. 2 minus 5 naman tayo ngayon. Pwede ba? Hindi. So manghihiram ulit tayo kay 1 at magiging itong 0. At si 2 naman ay magiging 12. Ayan. So 12 minus 5, ang ating sagot ay 7. Therefore, the balance of the businessman to Pablo ay 7,550 pesos and 20 centavos. So, the businessman still has to pay 7,550 pesos and 20 centavos to Pablo. Ayan. Meron naman tayo ngayon dito sa pangatlong word problem natin na isang cute na girl, which is si Carla. Carla went to the store and bought a strawberry cupcake worth 25 pesos and 45 centavos and a Black Forest cupcake worth 50 pesos and 24 centavos and a chocolate cupcake worth 15 pesos and 67 centavos. Sabi dito ay Carla used a coupon where 15 pesos was deducted from the total amount. How much was the total price after the deduction? So, si Carla naman ngayon ang ating tutulungan masagot ang nasa kanyang problem. Let us solve the problem by starting with identifying the four things na kailangan natin in answering a word problem. So, meron tayong identify what is asked, list down what are given, identify the operation, and write the mathematical sentence. Let's start with identify what is asked. Ano ang tinatanong dun sa ating word problem? So yung how much, what's the total price after the deduction? So paano natin to gagawin in sentence form? So, the total price Carla has to pay after using a coupon. So, magkano na lang daw ang buong babayaran ni Carla pagkatapos niyang gumamit ng 15 peso coupon o yung naka-discount siya ng 15 pesos. Ngayon naman, kasunod ng what is asked ay hanapin natin ang mga given. So, list down what are given. So, ano nga ba ang unang given na makikita natin sa word problem? Yon ay 25 pesos and 45 centavos, which is yung presyo ng strawberry cupcake. Next, ano pa ang makikita nating given dun sa word problem? We have 50 pesos and 24 centavos, which is yung price ng Black Forest cupcake. And etong 15 pesos and 67 centavos para din sa ating chocolate cupcake. At yung 15 pesos na amount ng coupon na ginamit natin. Ayan. So, meron na tayong given na 25 pesos and 45 centavos, 50 pesos and 24 centavos, 15 pesos and 67 centavos, at yung discount na 15 pesos. So, pwede na tayo mag-move dun sa ating kasunod, which is itong kailangan natin malaman kung anong operation ang ating gagamitin.
So, dun sa first problem natin, gumamit tayo ng addition. Dun sa second problem naman natin, which is about kay Pablo, ay gumamit tayo ng subtraction. Ngayon naman, kailangan naman natin tulungan si Carla. Identify natin kung anong operation ang ating gagamitin. So, ano ang mga keywords natin? We have yung total price at yung deduction. So, ito yung total price. Kailangan muna nating malaman kung magkano ang babayaran ni Carla. Ngunit, meron pang restriction na meron siyang deduction dahil gumamit siya ng coupon. So, combination siya ng addition and subtraction. So, ang galing, no? Kanina ay addition, ngayon naman ay ang una natin ay addition, ang ikalawa ay subtraction, at ngayon naman combination siya. So, una natin ay ipagsasama-sama natin ang amount ng mga cupcakes, tapos ima-minus natin ang magiging total doon dun sa 15 peso coupon para makuha natin kung magkano na lamang ang babayaran ni Carla. Ayan. We can now have our mathematical sentence. So tulad ng sinabi ni Tutor Jordan ay kailangan niyo munang ipagsama-sama ang price ng mga cupcake, which is in 25 and 45 centavos, 50 and 24 centavos, or 50 pesos and 24 centavos, and 15 pesos and 67 centavos, or 15.67. Tapos, ima-minus natin siya dun sa coupon, which is tong 15. So, magiging siyang quantity of 25.45 plus 50.24 plus 15.67 minus 15 na lamang. So, doon na natin makukuha ang ating sagot. So, ngayon ay ipagsama-sama muna natin yung nasa loob ng ating parenthesis. So, ayan, magiging siyang ganyan. Ngayon, pag-a-add na natin sila. Tulungan niyo muli si Tutor Jordan para makuha ang tamang sagot. Or pwede kayong kumuha ng paper and pen sa inyong bahay para mabilis ninyong makuha ang sagot. So 5 plus 4 ay 9. Plus 7, it is 16. At huwag kakalimutang ilagay ang decimal point. So meron tayong 16, isusulat lang natin ang 6 at carry over ang 1. So 1 plus 4, it is 5. Plus 2, 7. Plus 6, ang sagot ay 13. So ilalagay lamang natin ang 3. Carry over again ang 1 sa taas ni 5. So 1 plus 5 ay 6 plus 0, 6 plus 5, 11. At i-carry over ulit natin ang 1. So 1 plus 2 ay 3. 3 plus 5 ay 8 plus 1 ay 9. So meron na tayong total na 91 and 36 hundredths. Tapos na ba tayo sa pagsosolve? Hindi pa, dahil ima-minus pa natin yung 15 peso coupon na hawak ni Carla. So 91.36 minus 15. At kung mapapansin ninyo ay nilagyan natin ng dalawang zero para magkapantay at pareho ang number ng decimal places ng dalawang digit natin. So meron tayong 6 minus 0, ang sagot ay 6. At 3 minus 0, meron tayong sagot na 3. Ngayon naman ay 1 minus 5. Hindi pwede. So hihiram na tayo kay 9 at ito ay magiging 8. Ngayon naman, si 8 ay si 9 ay naging 8 na. Ngayon naman si 1 ay magiging 11. 11 minus 5 ay 6. 8 minus 1 ay 7. Kaya ang total na babayaran ni Carla ay 76 pesos and 36 centavos. Napakahusay at natulungan ninyo si Tutor Jordan na makapag-add at makapag-subtract at
masagutan ang mga word problems natin. Kaya naman ngayon, nais ko na kayong pasalamatan dahil naging matagumpay ang ating araw ngayon. So nais ko ding pasalamatan hindi lamang kayo, bagkus pati ang Canva dahil pinahintulutan tayo na gamitin ang mga larawan kanina. So yung sina Carla, sina Pablo ay galing kay Canva. So, syempre, para maging mas makulay ang ating aralin ay binigyan tayo ng pahintulot ni Canva. So ngayon, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang ating YouTube channel na DepEd TV Official. Dito nyo mapapanood ang ating mga aralin. Laging tandaan na maraming paraan para matuto sa matematika. At with DepEd ETULAY at Tutor Jordan, everything is well done. Maraming salamat po.